Gusto mo bang magkaroon ng intro ang mga upload videos mo sa YouTube? Kagaya nito. Cool, di ba? So, ngayon, bago natin simulan ang ating tutorial, please make sure na subscribe kayo sa aking YouTube channel. And guys, pindutin niyo yung notification bell para ma-inform kayo pag meron ako mga bagong upload na video. Okay, bago natin simulan, make sure na meron kayong Filmora 9 Wondershare. Sa mga wala pong Filmora, I will give you link para makapag-download kayo ng software. Okay. Okay, simulan natin. Pindutin natin yung Wondershare, Filmora 9. So, pag open natin, dito sa taas, makikita nyo, Media, Audio, Titles, Transition, Effects, Elements. Ito nyo. So, okay. Let's say, okay, let's say ito. I-drag down nyo lang siya dito sa baba. I-play natin siya. So, ang gawin natin, ipod natin siya doon sa unahan. Okay? And then, pindutin nyo siya, and then, itong nakikita nyo na parang settings niya, click nyo siya. So, pindutin nyo yung advance. Papalitan na natin yung text. So, punta tayo dito sa input text. Okay, let's say, vlog number 1. Vlog. And then, lakihan natin siya. Gawin natin 90. Okay, so, play natin siya ngayon. Pindutin natin yung okay. So, testingin natin. O, diba, ganun lang siya kasimple. And then, gagawin nyo, pindutin nyo yung okay since tapos na siya. And then, export nyo siya. Pagka-export nyo, save nyo siya sa kung saan nyo man siya gusto i-save sa desktop para madali nyo makita. And then, pag kailangan nyo na mag-edit ng inyong mga videos na nakuha, and then meron na kayong intro para sa YouTube nyo next time. Okay? Sa mga nanonood, thank you. And then sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin, thank you. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please guys, subscribe po kayo sa channel ko. So, yun lang po muna sa ngayon. Thank you.